Usa ka may gabi mga angkol, mga auntie, tugutin na sa ninyo na mga ina sa tagkatahuran nini mga orasaha. Ayan, good evening din sa ating mga pamangkin na nakatutoy sa ganitong oras. Hello po, kumusta naman po ang inyong weekend? Yawards, always yan, no? Sabi nga nila, parang kulang yung weekend, no? Oo, especially yung mga nagdi-day off lang ng isang araw. Nagrereklamo pa? O yung iba nga wala ngang day off kasi kailangan kumayod, no? Shout out po sa mga nanonood sa atin, no? Sa Facebook Live ng Love Radio Manila, sa mga OFWs dyan at nakikinig at nanonood sa atin, no? Mula Luzon, Visayas and Mindanao. At syempre naman sa TikTok Live din natin. At huwag nating kalimutan, no? Maayong gabi sa ating mga listeners sa 90.7 Love Radio. Nakatutoy sa atin habang nagmamaneho. Ayan na, nakikinig sa atin kasama ang ilang pasahero. Oo, yung pasahero mo, angkol, huwag kang mag-alala kasi malakas yan sa tip. Hindi lang 50 yung ibibigay yan, 500 pesos. Siguro kung ikaw isa sa mga pasahero ngayon ng ating angkol, kinabahan ka na, no? Kinakabahan ka na kasi baka yun nga mamimigay ka ng 500 pesos kasi wala kang barya. Yawards, oh. Shout out din, no, sa ating mga trailer truck driver, sa mga kumakain, sa mga kainan ngayon. Yung mga 24 oras ng nakikinig po sa atin. Yung iba nga dampot nila yung cellphone, hawak nila ang kanilang cellphone, no? Hinahanap nila yung kung sino ang nagsasalita. Ako po ang inyong angkol, no? Angkol Totoy. Yan, Angkol Totoy ba to? Hanapin nyo lang sa Facebook at kung gusto mong batiin ka, ayan, pwede mo akong i-PM. Ayan, no? And of course, Lunes! Yawards, oh! May iilan sa atin mga kabisyo na ayaw ng Lunes. Alam ko kung bakit. Oo, siyempre, no? Sabi nga nila, Lunes to kulang yung off ko. Sige lang, ang maganda dyan mga kabisyo, umpisa na naman po ng mga pagkayod. Oo, kayod ka na naman dyan, wala mo nang sakyod, ha? Ayan, tama-tama dyan mga kabisyo, especially yung mga walang day off. No? Yung kumbaga, no work, no pay. Kaya kailangang kumayod na naman, no? Para makabayad na naman ng ating mga bills. At ngayon ay April 22. Uy! Malapit na naman ang due date natin. Grabe, kinakabahan na naman tayo dito mga kabisyo kasi darating na naman yung bills, no? At saka, yung bills naman po mga kabisyo, okay sana kung nakapangalan sa iyong asawa. Nakapangalan sa iyo, hindi mo naman pwedeng talikuran niya, no? Of course, real talk po tayo mga kabisyo. Siyempre, si Uncle Totoy, halos lahat na nakapangalan sa akin. Pag matanggap ko yung tubig, bill ng tubig, ayan, bill ng kuryente, ano pang iba't ibang mga bills, pastilang pambihira naman to. Kinakabahan tayo, no? Pinagpapawisan tayo ng maraming singot pag natanggap natin ang naturang mga bills po mga kabisyo. Of course, saan ba nanggagaling ang ating mga bills? Isa dyan ay galing sa ating, hindi lang isa, lahat sa ating appliances. Ano bang ibig sabihin ng appliance? Ano ba yan, no? Ito na yung sinasabi natin. Ang mga appliances po ay ang mga kagamitang elektrikal o mechanical na ginagamit po sa bahay. Yan, opisina, iba't ibang mga lugar upang matugunan ng iba't ibang mga pangangailangan tulad ng pagluluto, paglilinis, pagpapalamig, pagpapainit at marami pang iba. Okay? So, para sa mga natin, para mas lalo pa lang maintindihan, no? Halimbawa ng mga appliances, Frigidaire, refrigerator. Medyo may kaya kang konti. Meron ka sigurong air condition. Yawards, oh. Meron kang washing machine, electric pan, toaster at iba pa, no? Dahil dito sa sinasabi natin mga appliances, ito yung nagbibigay sa atin ng kaginhawaan at nagpapadali sa mga iba't ibang gawain sa araw-araw. Alam mo, nung araw po mga kabisyo, hindi po uso yung appliances. Oo, ano bang meron po mga kabisyo kapag tayo po ay naglalaba? Words, oh. Ikaw, Col, ikaw, Te, no? Sa ating mga medyo may edad na, hindi pa uso yung mga appliances. Isa sa mga pwedeng tawagin nating nakakatulong sa paglalaba ay ang pakang.
Ano ba yung pakang? Yung palo-palo, mga kabisyo. Baka hindi mo alam yan sa ating mga younger generation. Ang pakang or yung palo-palo po, mga kabisyo, ginagamit po yan sa paglalaba. Lalong-lalo na pag yung maong, medyo matigas yun, hindi kaya ng kamay yun. Ang gagamitin yan ay ang pakang o palo-palo. Di ba? Yun ang mga nagpapagaan sa paglalaba ng ating mga wala pa yung rice cooker, mga kabisyo. Tanungin nga kita Kolbe. Ante, yung anak nyo ba, yung mga pamangkin natin, yung mga bata-bata ngayon, marunong ba kayo? Ikaw, marunong bang magluto gamit lang ang kaldero? Oo, di ba? Gamit ang daliri, no? Ipi-finger mo yung kaldero. Ay, hindi pala. Gamit mong panukat yung daliri mo. Oo, ako ang middle finger kong ginagamit pag nagtuturo ako doon sa rice. Ayan yun. So, yun yung sinasabi po natin, mga kabisyo, na hindi nila alam yan Oo, yung iba hindi marunong magluto sa kaldero, di ba? Oo, pero eto nga pag-usapan natin, mga kabisyo. Bakit ba napag-usapan natin itong appliances? Kasi eto yung nakalagay dito sa ating fan page, no? Totoy Bato Official. Pangalanan ng mga appliances na maaari mong makalimutang patayin bago lumabas ng bahay. Oo, eto. Unang-una siguro na rice cooker. Nako. Makalimutan mo yung rice cooker, pag uwi mo sa bahay, dukot na. Meron ka ng tutong, pastilan. Meron mo kumakain ng tutong dito? Yung dukot? Masarap yung dukot, yung tutong. Pero sabi ng mga matatanda po, mga kabisyo, kapag kumakain ka ng dukot o tutong, isa kang tamad. Nakakatamad daw. Ang bihira naman. Totoo ba yan? Parang hindi naman masarap yung tutong na bago, ha? Ayan, ano bang pwedeng sabi ni Uncle Dagol, kato mo vibrate daw, call. Sabi mo vibrate. Vibrator yun wala na iba, kayo mo vibrate man. Sabi dito, radyo nakalimutang patayin habang nakikinig kay Totoy Bato. Yawards. O nga naman, kasi hanggang madaling araw po tayo, mga kabisyo. Siguro nakakalimutan yan nila. Sa pagising nila, umaga na, di ba? Ayan, yawards. Sabi ni Jolly Netake, ventilador toy. Oo, madalas siya nakakalimutan, pag pumunta sa opisina, pagbalik sa bahay, ayun, naka-on pang, nakakatakot lang pag nag-overheat po, mga kabisyo. Talagang mayawards ka. Ayan, sabi ni Amazona Indaya, di makarelate kasi wala kami kuryente. Asa makang bukira dayo nganong wa man kay kuryente. Ayan po. So mga pangalanan ng mga appliances na maaari mong makalimutang patayin bago lumabas ng bahay. Yan po ating mga pinag-uusapan dito ngayon sa ating FB Live sa Love Radio Manila page at saka sa TikTok Live. Ako po inyong Uncle Totoy, Totoy Bato, dito sa 90.7 Love Radio para sa programang Totoy na Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!